guys! Welcome to Seeking Cake Vlogs. Ngayon po ay may gagawin po tayong cake. Kaya tulog po ako ng 10. Nagising po ako ng 12 para po gawin itong cake kasi maaga pang deliver nito. Kasi pang pristine na cake po ito siya. Tsaka mahirap po i-achieve yung kulay red kapag hindi pa natin siya na-rest. Kaya umpisahan yung paggawa ng aming cake. Lagyan po natin ng dahon yung ating cake para safe po siya sa biyahe, lalo kapag mamalalayo. Make sure natin na pagdating natin sa ating customer is yung ating cake ay maganda pa rin siya. Ilalagay muna natin siya sa rep para gawin na natin yung ating icing. Ito na yung ating icing. Lagyan na natin siya ng kulay red. Yung food color, yung liquid, yung perina. Tapos meron din po akong chip master.
okay na siya. Bukas na natin siya lagyan ng design. Hindi sana to ganito yung design niya. Kaso nga lang, kaya ako mabili ng McQueen na laruan sa Ujongan. Nilibot ko na ang Ujongan. Kaya ako nakita ni McQueen. Kaya ay toppers na lang po ang ilalagay natin dito. Guys, tapos na natin yung cake na guys.